more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabawang video. Late na kami nakabiyahe. Papunta po kami sa Asturias kasi marami mga struggle na nangyari sa araw na to mga boss. Yung sa kasama namin, Simanski, na problema po siya dahil na-accident siya dun sa trabaho niya kanina sa tumbling. So ayan, laban pa rin kahit maraming kulang sa grupo namin ngayon. So ito mga boss, samahan nyo kami sa dance contest na to. Let's go! Lumabas din ang tunay na kulay. Yung winawagas para castings. Ugali mo'y nakakastings. Girl, dirty bye-bye, don't tell a lie. Natix, kanta ni mo Bisaya, Dave. Pasensya na mga boss kasi si Dave Natix medyo may problema siya ngayon. Ayun siya. Lonely siya dun sa likod kasi yung cellphone niya nawala dun sa ano. Nara dito yung video gapo nga utot ba? Yun yung nagdadala ng malas, Dave. Huwag mo kasing ututan yung cellphone mo para hindi mawala. Ayan, may problema siya. Ang laki ng problema niya mga boss kasi yung cellphone niya. May butas kasi yung bulsa niya kanina mga boss. And tumakbo siya. Hindi niya nalaman na wala na palang cellphone dun sa bulsa niya. Nandun yung pera mo? Magkano? 3 milyon? Ay ka muna, Dave. Kamusta yung cellphone mo nawala? Okay. Win, anong masabi mo sa mga tricks ko? Hindi mo nagawa. Ako na sa mood kaya yung best. Wala ko sa mood. Ayos na yan. Elben, ang pangalawang hari ng Ikantadix. Kwi. Ang ginabatong kwi ay. Blame away. Ewan ko lang yun saan. Kasi yung ay buhatin. Tubig na. Iya busa ko. Patay kami nito mga boss. May problema sa sasakyan namin. Kaya Dok. Siyempre ko na Tabi-tabi. So ayan mga boss, magpapatuloy na kami. Naka-problema sa sasakyan namin mga boss. Para siya nag-overheat. So ayan, good luck lang sa amin. Makakaabot pa kami doon. Uli maway. Lahin na po. Paano tayo makakaabot pa kaya tayo niya ito? Kakaabot ko tayo. Kakaabot pa mo. Siguro mag-start na. Ganun. Paano tayo makakaabot niya ito? Okay, let's go. Shit! Ano problema dito sa sasakyan din? Lupat. I-charge mo na, parang e-bike no? Wait, ato tali na i-kurit na i-bahay na bag, ato i-charge. Lupat ka na i-bahay, ang kanang sikyanan lagi. Kapag ikaw magiging mayor ng Lapu-Lapu dito, ilipat mo yung Asturias dun sa Lapu-Lapu ha. Contest. Anong contest na gagawin mo? Ato nagkibutan lang bridge. Anong contest gagawin mo? Ato li, kunti ka hipa ba? Anong contest? Pasayawan ako mga buntis na. Ha? Mga buntis na pasayawan. Buntis, mga buntis. Ben! Ben! Natug siya, tug. Ben! Natugol siya, tubag. Ben! Tali, matug na matupag. Wow, nauuli mo. Ben! Natugol Ben! siya. Wala.
Ibigay ko na to ang brillante ni mo, Ben. Bintot. Ha? Imuha sa ng power. Naka-power magkakit. Kansi ko ni mo. Imasad ako ng power. Sabi. Buha siya na nawag na ako. Wala ka na nawag, Dib. Sadib, eh. Buha magkaya, buha ka, manawag. Manawag. Tapos Jis, buha ka. Kawat na lang yung cellphone. Wala, gilawat na ko rin yung gabaan. Gabaan sa gabaan? Hindi na po kipaat to sila ha. Di na mawa. La. Magabaan nyo just ginuong buha. So ayan mga boss, nandito na kami sa market ng Balamban. Pero gusto sana ni Ilvin bibili siya ng street food. Ano yung sakit mo? Bumili na siya? Bumili na siya? Ito. Di na balit siya eh. Di na balit. Kuwara nagkano. Inog ka. Sobrang kapal na mukha pag kukuha lang, hindi bibili na. Bibili muna kami ng pagkain ngayon para makakain namin mamaya. Eto mga boss, hindi siya makakasayaw ngayon. Alam ko yun, meron ka ano dyan. Hindi siya makakasayaw ngayon mga boss kasi may na-accident siya kanina sa trabaho niya dito sa tumbling. Alam ba yun ang mga? Hindi pa. Pero malaman niya talaga yan. Mamaya. So ayan mga boss, kulang kami ngayon pero laban lang kasi alam naman namin na tigas to eh. Joke lang. Bakit wala sa mood to? Ben, kamusta yung pagbili mo ng street foods, Ben? Bakit okay? Hindi ka na binigyan? Tagay baso. Bakit hindi ka binigyan ng baso? Ningon eh, steak lang na to. Dog eh. Kasi Gas cake ko. Steak baso. sabi na nagtitinda na mga na daw kung nasanay na to eh. Naanad na. Tugtuman. Pwede, iwan daan eh. Oh, lagyan ng ano ba? Minalas siya, hindi na siya binigyan ng baso eh. Hindi siya binigyan ng baso. Sinanay mo na kasi, kumuha ka lang doon ng ano eh. Nakikihiram ka lang ng baso. Hindi na diba? O sa may palit to ni mo. Steak lang ta. Flex mo ng buhok. Pura mabulbul. Siya ako nito eh, nakita ko to doon sa Banilad. Motoy ka nang dili scripted nga matawa wala. Kala ko kasi nag-hitban ka eh. Dili scripted na ko. Susi ka ng buhok ka eh. Sobrang lupit ng gupit ni Bart. Yan o. Tay! Kawin na kaon! Kita ano ba ka na mga? Arabi ka ba? Ana kaon! Bukaw na ulo minaw! Nabawi! Elven, ang pangalawang hari ng Encantadix. Tunay na paibig. So wala man ni Giana oy. Ako yung anak eh. Guys. Hi guys! Guys, anong takok guys? Ay, kung kita ko! Mabuboy! Kinoy kami na boy! Tapi ang ka. So guys, napiang siya. Lain na ko mo. Hari na yung katadya, mi. Hari na yung katadya. Uy. Shoutout sa Tribes Avenue. Yes, salamat J-Pro! Good luck. Mga boss, tapos na kami magbihis. Kaya mag-start na. Nasa backstage kami mga boss. May mga tropa ka pala dito na. Mid ko na nagawag. Dati speak ka sa mobile. Oscar. Magbuhat ka. Oscar, Oscar. Makita kayo sa Nagpapala, Oscar. Sabi niyo Oscar. Oscar. Antay ka mga, Oscar. Agern. Mag-tricks na si Hagord no. Sige na Hagord.
Fucking music! Hey! No! Oh no! No, no! Yan! Sakay! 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 Let's go! Mga boss, kami na yung next. Bagyo eh. boss, tapos na yung sayaw, tapos na yung dance contest mga boss, and congrats sa lahat ng mga winners. For today's video mga boss, talo po kami. So yan, pauwi na kami mga boss. Uuwi na! Uwi ana! Ana John! Ana man John na mga dancer! Uwi ko na yung ana nga mapildita. Champion kita taga-BE. I-shoutout ang Wani Sayaw eh. Shoutout ko sa Wani Sayaw karon. Mo. Bago na rin tapos itong vlog na to, huwag kalimutan mag-click ng subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video. Okay mga boss, dito na lang. See you in the next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.